Uy! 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 Delikado! Medyo malambot. Hindi mga malambot ano. Biyak ka ba? Ha? Maraming niluha. Ay, hindi naman naiiyak yun. Kaya naman tayo ng pinasaya. Oo. Parang Ay, masakit. masakit ang nangyari. Wala na, na-stuck diba? Tagal ko na, hindi. Tapos napulit pa ako. Ayun, puyat ka. Ilang araw bang nasta ka ba? Hindi ah. Stuck yan. Bigas na. Ano? Siya po nila. Ewan ko. Hindi namin napansin siya. LTO. Sumisip siya sa ano eh, kain ko eh, kapag nanay ko. Plastic din niya siya pilit. Ano sila magkakapatid na? Bawas mo yun. Ano yan? Pangalan ba siya? Oo. Panganay tapo. Ay Taraping yata. Taraping no. Ay, alam ko sinaluming muna eh. Ay, oo, palamig. Paluming. Tapos si Taraping sa sinanan. Saan ako bilhin, no? Ay, akong bilhin, no? Hindi, si Tang Eddie. Ako yun din, no? Tapos si Nangkaring. Ako siya akong bilhin. Oo. Tapos si... Nang Africa. Ay, San Bembong. Tapos si Nang Africa. Tapos sila mag-amal. Tapos si ano nila. Meron pa sila, may San Africa, may kambal pa eh. May kambal? Ano matay na rin? Hindi, yung kambal niya, namatay yun. Pagkapanganak yata. Yung isa naman, si Tantembo, napoke. Namatay siya sa poke. Oh, yun ano nga. Oo, kamag-anak namin. Pinagsasaksa kayo. Ha? Sa ano? Santo Domingo. Santo Domingo sa hotel. Yung ano dun, yung restaurant. Mismo sa akin. Yung beer house, parang semi-beer house. Selos, no? Kahit naman ako, Diyos ko, akin itong pin. Babalil kita kahit kapagdalang ka lang. Papatayin kita. Selos, no? Kasi yung babae din, malandi talaga yun. Ikaw dito yun. Ngayon, nasa Japan na yun. Bali, yung lalaki lang pinatay. Babae. Joint ko. Babae hindi. Hindi niya papanin yung babae, siyempre, asawa niya yung tunay, papatayin niya. Nasa Japan na yun. Oo, nasa Japan na yung babae. Balik-balik na sa Japan. Maganda. Tagador na siya. Maganda. Maganda, wala rin pera, hindi rin masyado nakakaipon. Yung mga anak niya nga dito yun. Nag-ano lang, nag-ipagtrabaho. Japan, doon niya na. Japan na pala. Yung anak niya yan nandyan. Ay, anong pinauwi niya daw ulit, kanda ba? Pinalas niya sa JJ niya, binenta na lahat ng gamit. Nasa si JJ? Umuwi na ng Davao. Umuwi ng Davao kasama niya. Umuwi na. Kaya pala hindi na nakita si JJ. Kaya pala binenta na yung motor niya, no? Oo, sa mga gamit lahat. Mahal kasi na ano, yung bayad sa pupunta doon. Mura lang, ang gamit. Washing machine, 500, lahat.
Kabilisan lang. Hmm. Nabinuro niya na. Kain ko sa bahay. Sila? Sa amin. Sa Kwarto akin. Bahay ko. Kwarto mo? Hmm. Ah. Ayaw nilang kunin. Dahil dyan mo na nilagay. Mali. Wala na kunin. Nakita nila man. Sila naman pala yung matanda na. Hindi yun. Hmm. Okay na. Dapat dito yung ano. Lupak-lupak. Siyempre. Hindi papatay yung ano. Oo, yun ko. O, gusto sa may bahay ng kapatid ko. Silipin yung, yung bahay na yung lipipig. Oo. Kaya nakita yung bahay ko. Baklasin lahat ng gamit ko. Tanggal. Lahat o. Limas kagad o. Tulong-tulong yung mga ano. Vision. Nandiyan din yung service eh. Hmm. Nag-aayos sila. Magagayak. O. Ano Pagkalis naman. Pagkalibing kagabi. O. Timano na. Ayos ko rin. Ayos lang. Natulong ko yung kamag-anak ko si Ate Vicky. Yan ang bait yun sa Ate Vicky. Sobrang bait. Yung mga anak nun ang bait. Wala kang masabi dun. Ano mo kanina masakit, di ba? Hindi na. Oo. Oh, ilang mo to? Sa'yo. Sulit mo wala? Ano kasi? Mula hindi ka na gano'n. Pero wala na eh. Tapos nung ano, nagprintan ka ng Bernes, bago mo magkakapal mo. Oo. Oo. Yun lang. Yun lang. Kasi hindi mo. Linggo. Oo. Hindi ko lang namatay yung mga tanda, no? Ako nakasaksi yun namatay. Kasi ano? Doon sa ano niya. Kwarto niya. Anong naman? Ay hindi, nung gabi pa lang narinig ko nagsasalita. Sinayang ko, napuyat niya ako sa kanya. Hanggang umaga, hindi ako nakatulog. Saan ka? Tapos siya yung, Ano sabi niya? Tapos may kausap, akala ko may kausap yun pala. Nanay niya yung kausap niya. Ah, sundo. Nagboses nanay niya, hindi siya. Sundo, no? Boses yung nanay niya. Tapos, nung ano na, ito na, ano ko na, nung umaga na. Siguro mga 7, mga ano. Sundo. Bakit hindi, hindi siya Nasalita na. nagsalita? Teka, iniwanan ko yung cellphone ko. Punta ko doon kahit nagulas. Sinilip ko. Tinignan ko yung tiyan. Ay, hindi magalaw yata yung tiyan ah. Tapos pakasilip ko. Ay, hindi nga. Pumasok ako mismo sa loob. Ay ko, ma! O, takbo ko rito. Si Apo naman, patay na. O, yun. Nag-worry na sila. Mano. Kung service siguro. Bakit? Tapos na. Vision. Nanigas niya kagad. Oo, matagas yun. Gano'n, vision. Ang bilis. Pagka wala ng espiritu mo, pati na. Buti nga yung pagkamatay niya, hindi siya. Nakadilat siya. Ano tayo? Namatay siya, hindi siya nakatupi. Diretsong diretso. Pag kasi nakatupi, di, mahirap bawi. Babalin yung mga ano niya. Baliin pa yun. Babaliin pa yun. Hanggang pangalan. Siya kasi kumakapit dito. Yung pagkamatay niya, di ba siya kamay niya, nakakapit sa may form. Kumapit siya dito. Ang dalawang kutsyon. Ang talagang buhay talaga ng tao, no? Saka nung ano pa ng maga pa, yung pamaking ko yung asawa nito. Nagkaroon siya, param na siya doon. Huwag na kayong umuwian ng mga tinakwa. Kasi hindi lang niya, talagang puti na. Dito niya talaga, puting-puti na. Ayun, kapatid ko. Hello. Hi. Hahapo ako.
Kamusta po kayo? Ayos lang po. Kayo po sa Pa rin. ano po sa vlog? Ay, Kayo tayo. ay. Hindi dito ka, papakita ka nun. Pakita ka para Hindi, sige. Hindi ako ready. hindi nakapilit yan. Kahit dapat, nandun pa nga ba? Parang hindi na to. Bak, meron pa siya sa ano? Sa may sa gusto. Representative. Gusto. Eh, ngayon, home service yun, home service kasi nga wala nang chef niya. Wala ni chef ko kasi gagamitin. Hindi na. Pag po home ba? service, magkano? Dito? Ano to kayo? Kaibigan ko. Ay, kaibigan Hindi na pagka hindi tayo. kaibigan, Pagka hindi kaibigan, mahal yan. magkano yung mahal? Kaibigan ka na rin kita. Oo. Kapatid ka, di ba? Kaibigan na rin kita. O magkano mo nga pagka gano'n? Magbigay ka na ng pangkas, pwede na yan eh. Mamaya na. 50 pesos, pwede na yun Mamaya ah. pag-usapan yan. Eh, kaalis na pa naman ako. Oo, wala kaya eh. Ano oras ba kaya alis? Sige. Tapos, Wala na kaya siya. hindi, mamaya pa mag-aalis. Hindi pa naliligo. Oh. Cut natin para sa head ha.